Sa mga friendship ko, magandang gabi dito sa Philippines. Actually, ngayon ko lang to nabili after my duty since today is payday. So, pinangarap ko talaga na magkaroon ako ng internet connection sa bahay. Kasi ito lang talaga yung isang paraan upang maging masaya ako, parang gano'n. So, tulungan nyo akong i-unbox yung aking na-purchase na modem, which is actually nakaplan ito sa sa Globe. Na-purchase ko ito doon sa may Trinoma, dito lang sa may Quezon City na malapit sa may SM North. So, come on guys, tulungan niyo akong i-unbox natin to. At ma-check ko na din kung gagana po ba ito. But since sabi ng customer service doon kanina na na-activate na nila yung modem tsaka yung SIM card, but it will take at least 24 hours before gumana talaga yung pinaka modem. So, tulungan niyo po akong i-check. So, ayan. Actually, yung price talaga nitong package na to is nasa around 3,000 pesos before, but since nag-discount sila this time, so naging ano na lang siya, 999 pesos. So since postpaid siya, magkakaroon ako ng monthly bill which is 999 pesos, at ang kasama na doon is 140 gigabytes na data. So yung 140 gigabytes na data is enough na yun para sa akin for the whole month, na para magamit ko siya. Kasi usually nung wala pa to, yung ginagamit ko lang is data everyday. So it's like magastos siya, tapos konti lang yung data na nakukuha ko. So naisipan ko na kumuha nito. So let's check this out. Ayan. I-open ko na siya. Pero ang sabi naman ng customer service doon, kasi actually 4G siya ng modem tsaka yung SIM card. It's a 4G capable. Pero sabi nila is depende pa rin talaga sa area. Kung like for example, kung ang bahay ay malapit sa cell site ng Globe, so that would be better. So i-check po natin. Pero sabi naman, just in case na medyo mahina talaga, tapos parang hindi mo siya nagustuhan, or medyo hindi ka satisfied sa bilis ng connection or something like that, you have 7 days to return back the modem and refund your money. So that's good, that's quite good. So check na natin. Naka-seal pa talaga siya, so ako pa lang mismo ang nakapag-open nito. Ayun siya. So actually naka-plan siya at meron po siyang contract na 24 months, so it's ano siya, 2 years. So i-check ko lang muna siya or ipa-plug in, and I have to wait for 24 hours. Tapos titingnan ko kung gagana talaga siya at kung mabilis. Tapos ito yung pinaka modem. Ayan, it's 4G capable device. And andito yung kanyang mga guide. So i-review ko na lang to later on. Ayan. Check ko lang muna kung gumagana yung modem.
para just in case may ibalik ko rin siya kaagad by tomorrow. Yan, may kasama siyang remote control. I'm not sure kung paano siya gamitin or ano yung connection nito. I-check ko later on. Tapos meron din pala siyang kasamang ano, yung parang signal booster. Ayan siya. So i-open ko muna siya. Meron pala siyang additional. Ayan. So it's like itututok mo lang to siya kung saan yung area or saan side merong cell site yung globe. Ayan. Tapos may antenna na siya. So paano siya ikakabit? I'm not really sure, pero titingnan ko muna later. Okay. So ngayon, ito naman yung kanyang flag. So check natin to tomorrow kung maganda nga ba talaga yung service dito sa area namin. Otherwise, kung mabagal siya, so I have to return the device and refund my money there. Okay. So, you know, I really love browsing internet. I like, it's like most of my time if I'm here in my room or in my house, na wala ko sa work or day off ko, I spend most of my time browsing internet, watching YouTube movie, something like that, and everything. So I need larger data since meron namang unlimited, although mahal siya, it's very expensive, so hindi ko siya afford. And so may mga cords na siya, pero I really don't know if kung para saan siya. Ayan. So ayan siya. So i-connect ko na lang muna siya kung may power, kung nagpa-power on. Tapos asa na siya ilalagay? Ano to? Mic. Bakit may merong microphone? I don't know kung para saan siya. Okay. So ayan siya. So ipa-plug ko muna. And that's it. Ayan. So meron siyang green color light. So it's like an indication na may power siya or gumagana yung power niya. Ayan. So since ang sabi is I have to wait for 24 hours para magkaroon ng full signal, parang may tatlong level siya, tatlong bar. So i-check ko siya tomorrow kung gaano kalakas yung signal niya or signal strength dito sa area namin. Okay, so gumagana naman siya. So let me check the service nila. Let me check the service ng Globe kung maganda nga ba siya. Okay, so thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe in my YouTube channel. And mag-upload pa ako sa susunod na mga araw. Thank you so much.